What's up mga kaibigan, ito si Yani sa bagong video na naman. At today po is nandito po tayo ngayon sa isang masukal na lugar kung saan po ay may gagawin tayong isang napaka-exciting na event, no? So before anything else, pag bago kayo sa akin channel, please click the subscribe button, the bell icon para makabigyan kayo ng notification na may bago kong video ngayon. Papansin nyo po, nito po tayo ngayon sa isang masukal na lugar, mapunong lugar, no? So ngayon po is magkakaroon tayo ng pagkakataon na maka-view ng isang airsoft match. At first time ko po makapanood ng ito live. Pero before anything else, kapanayin po natin yung mga nag-organize ng event na ito at magtanong tayo ng mga konting background about sa airsoft. So let's go. Dito po yung isa sa mga organizers ng event na ito, si Sergeant Agoy ng 453 Third. Sarge, magandang umaga. Hello, good morning. Nasaan po tayo ngayon exactly? Dito po tayo sa Praetorian game site. Bali, team ng Praetorian to na 1,000 before. And then, ngayon, dito tayo nakilaro. So, pwede po bigyan ng konting insight yung ating mga viewers ng regarding sa airsoft. Ano po bang history ng airsoft, sir? Ito malala yan, history, matagal na to. Okay, ako kung ano lang yung masasabi mo about sa game na ito. Anong mga usually, What? So airsoft is a competitive team shooting sport in which participants eliminate opposing players with spherical plastic projectiles launched via replica air weapons called airsoft guns. Airsoft guns used are mostly magazine-fed, with some having manual spring charge systems similar to Nerf blasters, or powered by replicable compressed gas or propane or green gas, canisters, or battery-powered. Many airsoft guns also have mounting platforms compatible with genuine firearm accessories and cosmetically more resembling real guns. This makes them very popular for military simulation and historical reenactments. So sa mga bagong nag-iinganyo maglaro ng airsoft, so ano mga basic lang kailangan Manong Agoy? So first, basic na basic, kailangan mo muna mag-alcohol sa kamay kasi meron tayong virus ngayon. COVID free! Alcohol muna tayong konti. Pagkatapos, suot ka ng vest. Tapos, kailangan mo rin magsuot ng mask and helmet for safety purposes. Tapos, gloves, kasi medyo masakit. Pero ito yung gloves ko. Sa safety side naman, pag ongoing yung laro, wag tanggalin yung mask. Itong mask na to, pag na-hit ka na, wag talagang tanggalin yung mask. Tapos diretso ka na sa safe zone. Doon ka na lang magtanggal ng mask sa safe zone. Para iwas tayo sa walang spare parts ng mata. Na mata pala. So may mga type ba ng scenario sa mga laro or basic na scrimmage lang? Maraming depende sa organizer kung anong gagawin nilang scenario, anong gagawing scenario sa laro. Pwedeng since may chopper kasi sa area na to. Ayan. Kumbaga ang ano nito is black hawk down. Ganun, may i-rescue natin yung piloto, ganun. Ganun po ba? So ngayong ganun po ang gagawin yung scenario mamaya? Bale hindi kasi kulang tayo hindi man tayo marami, so skirmish na lang, parang rules of survival. Okay. Basically ilang members maximum kada team? Wala namang ganun. Before kasi Sa mga tournament, mga ilan? Yeah. Sa tournament kasi before 21-man team, ganun kadalasan sa Gubs Cup. Okay. Governor Garcia's Airsoft Cup. Before sa ngayon meron ng 16-man team. Depende sa organizing team kung ilan yung gagawin nilang composition ng team. Ngayon sa gawin yung game ngayon, anong basic rules ngayon sa laro ngayon? Anong mga rules na nakaset? Wala pa? Bali mag-uusap pa kami, magbi-briefing pa kung anong gagawin naming scenario. Sige. So abangan din po yung kailang gagawin na scenario. For this time po magpe-prepare muna yung tropa and cut muna tayo. And this time po nagpe-prepare na po yung mga ito po yung papadala sa Marawi. Nagpa-practice po sa dito. Ayan. Sila yung mga gamit nila. Actually ready na po sila kagabi pa. Hindi po sila nakatulog sa gagawin ng event ngayon. Ayan po, naka-prepare na po. Ayan.
Ngayon ko po yung isa sa mga maglalaro dito, isa classmate ko po siya, si Manong Maning. Manong Maning, good morning. Oy, morning. Anong mga preparasyon ang ginagawa mo pa before sa laro? Siyempre, pray for the safe game and then dapat complete ka sa gear. May factor din ba yung physical fitness ng tao dito? Oo, kasi nakakapagod din ang taong mga takbo-takbo nito eh. Dito sa isang scenario, isang game, gaano katagal naglalas yung game? Depende, kung maraming butaw, 5 minutes patapos na. Butaw talaga. May ko po isa sa mga maglalaro din si Manong Encanto. Manong Encanto, good morning. Good morning. Kamusta naman yung pagpe-prepare mo sa this time event? Kanina pa ako alas 4. Hay na hay. Gigil ka na ba? Anong type ng baril dala mo? Pwede mong explain sa mga people? Ito lang yung dala ko. Hindi nga. Ano yung mga, explain mo yung gear mo. Anong mga basic na isinusuot? As shown. Okay. Damit, dapat long sleeve. Apo. Chest rig, lagay ng magazine. Okay. At kapal ng mukha para pag tamaan, hindi ka mag-hit. Ano pa? Yun, kung napapansin nyo mga kaibigan, mayroon po siyang gloves, ayan. Ready na po siya, may gloves siya. Tapos mayroon siyang sidearm. Ito. Kung napapansin nyo pa siyang tunay na pagil talaga. Realistic talaga yung itsura niya. Ayan. Tapos syempre hindi nawawala ang kanilang mask. May mask talaga sila. Besides sa mask na ganito, mayroon silang mask na pang protective gauge sa mukha talaga. Kasi masakit talaga yung bala niya, no. Ito yung example ng niya. Ito example ng headgear niya. Ayan. Full face talaga siya hanggang batok. Kasi pag tinamaan ka talaga ng bala ng airsoft is napakasakit talaga, no, yung pellets niya. So ito po yung bala niya mga kaibigan. Ayan. Ayan. Yung bala niya is may basic weight siya. Ito is 0.20 grams. 25. 25 ba to? 0.20 siya. Ayan. Magandang umaga po ulit. Ito po yung sa mga nag-organize din ng game na to, si Kuya ano po? Jeff. Kuya Jeff, ilang taong ka na naglalaro ng airsoft? Since 2006 pa. Ilang tournament na po yung mga nasalihan niyo, sir? Hindi na mabilang. Gobwento kami nila Sarge Tagoy. So ano pong advice na mabibigay niyo sa mga nagsisimula pa lang maglaro ng airsoft, sir? Ang mga newbie dapat gahi, yung matibay ba? Mga matigas. Tigas, no blood, no heat. No hit. Pag sinabing tinamaan ka, Pag kaya pang sakit, go pa rin. saang part ng katawan yung pinakamasakit tamaan, kuya? Kuko. Lalagnatin ka pagkatapos. Naku, mga buwan bago matanggal yung sakit. Manong good morning. Good morning. Kamusta man yung pag-prepare mo sa this type event? Medyo kinakabahan ako kasi first time ko ngayon. So ano yung mga ine-expect mong mangyayari sa'yo ngayon? Siguro, Kung sasaktan ka? masasaktan ako ngayon. So anong gusto mong sabihin sa mga gustong mag-aalaro ng airsoft? Gusto ko lang sabihin is let's enjoy na lang kasi quarantine, wala tayong ginagawa sa barak. So para ma-practice din natin yung mga CQB natin. Yung itutunan natin sa mga military. Yan. Naka-short. Partida talaga yan, boss. Partida talaga yan, boss. Akala ko safety protection. Sanay ka na, no? Sanay na siya sa sakit, mga kaibigan, kaya siya naka-short. Outpost to eh. Outpost ba to? Pina-outpost. Yung Benghazi? Tama, naka-short lang siya sa doon eh. Mahal si ganang sila daan eh. Kapuro sila daan eh. Mag-clear na mo ng na.
bago, pag walang point blank ka, walang point blank na ibig sabihin yung malapitan. Huwag patama ng malapitan. Tapos, pag siguro mga 5 to 10 meters, tirahin na lang. 5 to 10 meters. Huwag na yung wag burst ha, single lang kung simi lang kung malapit. Tapos pag nasa area, nasa game site, walang kahit hit call ka, na-hit ka na, huwag tanggalin yung mask. Kung tatanggalin niyo yung mask, star yan. So isang beer. Sa area, dyan sa area. Huwag tanggalin. Tapos pag tinamaan, hit call, acknowledge hit, taas kamay, angat baril, lakad papunta or takbo papunta dito sa safe zone. Ito yung safe zone natin. Pero minsan naabot yung laro natin. Yung safe zone natin magiging doon banda. Doon banda yung magiging safe zone natin. Sa taas, sa taas. At saka sa taas, mas safe doon sa taas, safe din sa taas. More moments later. Lusot po ako ng gear sa ulo lang kasi nag-video ako, baka kasi matamaan ako. So ongoing na po yung laban na yun. So no time. Pre, kamusta pre? Oh, pagod. Pagod ba yan? Patanggaling mo. Patanggaling mo pre. Patanggaling mo. Sabi ko sa'yo kanina eh. Kung Ano? sino may butaw, madali lang. Anong kinakain mo sa umaga pag before maglaro? Kain mo sa first game. Okay lang, maganda naman. Sa tingin mo may ano ba? May talent ba yung mga bagong newbie natin? Dali, tuturuan pa. Yung main star sa team Manning, kamusta? Kamusta naman yung intensity ng laro ngayon? Kapoy. So, anong technique sa sunod na laro? Anong technique? Ganun pa rin, basta alam ang kalabang saan, ikutan mo na. Anong pinakamagandang ma-advise mo sa mga naglalaro ng mga to? Ang magandang advice ko is Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Seryoso Ano? Ang advice ko is huwag muna pa dalos kasi di mo alam ang saan ang kalaban eh. Dapat tingnan mo naman yung kalaban bago ka skirmish. Okay. Thank you. Laro kang airsoft, may t-shirt ka na. May girdle ka pa. Sino ba yan? May vest ka pa. May outer vest ka pa. May jacket pa. Pero dapat feel the pain. Feel the pain. Feel the pain. Feel the pain talaga yan. Kaya ako ba? Kaya Hindi mo ma-feel yung tamay kaya
ano eh, tirahin kasi hindi mo feel yung tama eh. Kasi kada feel mo na kasi pag tinamaan ka, hit ka na agad. Oh, Ubay makinig ka, feel the pain. This time po magsisimula na po yung round 2. So, dito naman po sa kabilang team mag-video para makuha ko yung mga maneuvers nila. Okay. Kita, uy. Run. Lipat. Ikaw na pa rin. Ito, kuna po kayo kau banda ay. Kuha na din. Nakuha na ako. Pasahin mo. Same as usual. So ito yung baril ng classmate ko kay Alba. So nakita nyo madami. Subukan natin yung baril niya. Nakakatakot po yung baril niya. So this time po ongoing pa po yung game nila, no. So sinubukan ko maglaro kanina, nakakapagod, hindi ko na nakuha na ng coverage yung laro ko. So subukan ko maglaro, no. Sasabi, titignan ko kung kaya ko makipaglaro sa mga to. Ayan, suot na ako ng best. Subukan din kung masaya tayo maglaro. For this time po naglalaro pa din sila. So atin pong witness yung mga ginagawa na ngayon. Yan, kung sa tinitingnan nyo po, napakalawak po ng battleground. Ayan. At nandiyan po sa paligid na yan. Hindi mo sila makita kasi magaling sila mag-conceal. Yan, pero mamaya makikinig mo na yung mga putok ng mga airsoft nila. Ayun, may isang nagtatago sa may drum. Kung mapapansin nyo. Ayun siya. I-zoom natin. So, ayun siya. Yan. Tago siya. At mayroon ding isa dito sa... Ayan, kung nakikinig yan. Tinatamaan yung mga drum. Yan. Ayan, may tago din dito. Ayan. Ayan, magaling sila magtago. Ayan, napakalawak talaga ng ano, ng yung ng area. Malawak ng area. Kaya minsan nakakapagod din. Kanina naglaro ako pero nakakapagod talaga. Isang game lang ako. Yan, kung napapansin nyo, narinig nyo yung tama ng mga projectiles dun sa mga drum. Yan, may tumatakbo dun sa gilid. Yan siya. Yan. Tumatakbo siya sa gilid. Yan.
Yan, may tumatakbo dito isa. Yan siya. Tatakbo. Oh, tinamaan na naman yung isa yun. Tinamaan. So, nagtaas siya ng kamay kasi tinamaan siya. Yan. Honest game kasi ito. Kaya kailangan, pag tinamaan ka talaga. Oh, amin ka na. Yan o. Huwag rin siya magtago. Oh. Yan, may mga bakpak dito banda. Yan siya. Yan. Yan, inikutan na sila mga kaibigan. O may nahit na. Go wave! Wave go wave! Wave go! Ayan. More moments later. So yun nga po yung nangyaring event ngayong tanghali. So thank you po at once again if you're new to my channel, subscribe, like and share my channel. And shoutout pala sa mga kasama ko dyan sa Topip, Mactan, especially yung mga naglalaro sina Manning Alba, Tagoy, sina Ubay at iba pa. So thank you, God bless and see you around. Peace out.